Kung kakaibang karanasan ang hanap, hindi na kailangang mangibang bansa. Dahil right in the heart of Pangasinan, isang oras lang going west from Dagupan, mararating na ang isang paraisong hatid ay buong araw na kasiyahan. Ano man ang gusto, mapa-adventure o pahingan, kulitan o kainan, hindi ka maubusan ng ganap sa Estanza Beach ng Lingayen. Isipan namin magbakasyon, mag-unwind din pagkatapos ng trabaho. First time namin. Kaya nagyaya yung mga bata, kaya sinubukan namin. Kaya naisipan ng mga bata, kaya sinubukan, sabi nila, doon tayo ang pupuntahan natin. Kasi nasabi daw yung mga ka-work niya na nagpunta dito, kaya trinay din namin. Yung fresh air, yung view na rin, maganda. Kaya ayaw nga umalis yung mga bata kasi yung hangin, yung fresh air. Trinay namin itong para experience din ba. Maganda. Sinubukan niya namin dun sa dagat. Para ngayong summer, ini-invite ko kayo kung gusto nyong ma-experience din yung na-experience din namin. Talagang exciting ang magpunta rito sa Estanza Beach. Dito po sa Estanza Beach, yung activities po na pwede nyo pong makita is yung ATV riding po. Kung gusto nyo rin po mag-unwind is pwede po kayo pumunta na yung beach na pwede pong lakarin lang. Pag weekends po is sobrang dami po na tao. Lalo na po kapag walang pasok yung mga estudyante po. Other than ATV, marami pang pwedeng gawin. You can try paramotoring, glamping, or overnight camping. If you're here for a short stay, pwede namang mag-enjoy lang sa mga duyan for rent while enjoying the scenic view of this destination. Very relaxing po, tapos nakakatanggal ng pagod kunwari pagod kami sa pag-aaral, ganon sa school, punta lang kami dito, parang mawawala na po yung pagod namin. Maganda po kasi yung lugar, tapos peaceful, madami ding pumupuntang tao. Kaya sa mga gustong magbakasyon this summer, try nyo dito sa Estanza Beach. Busog na ang mga mata mo sa tanawin, tiyak na busog rin ang tiyan sa mga swak at affordable na pagkain, gaya ng chicken pastil, pizza at fresh fruit drinks. Ay bali, taga rito po kami, tapos siyempre pang araw-araw din na gastusin namin, pa rin din na kami lalayo sa trabaho, kaya napag-isipan na magbenta na lang kami dito. Yung chicken skin per cup 20 pesos, tapos atay 20 pesos din. Tapos yung calamares 20 pesos din. Tapos may Shanghai din po diyan, naubos na 20 pesos din. Affordable, swak sa budget sa mga turista po. Mabinta po ang aking paninda ng mga fresh fruit shake, kagaya po ngayong summer. Kasi dinadayo po ito ng mga turista po sa atin, lalong-lalo po sa dagat natin. Nag-aaral po ako ng college, tas na-stress na din po, kaya pupunta po kami dito ng mga friends ko para makapag-chill. Yung sunset po, tapos di po masyadong marumi yung place po. Then maganda po yung hangin. Tapos po, nakakapag-chill ka po. Kasi po, nakakawala ng stress at malalim yung mga naisip mo pag andito ka. Parang
Parang yung mga problema mo nawawala pag andito ka sa Stanza. Mag-isa ka man o kasama ang barkada o pamilya, gabi man o umaga, mapupuno ang puso ng masasayang ala-ala. Yan ang pangako ng napakagandang destinasyon dito sa Stanza.